Mga best friend, alam nyo ba, madalas takot ang mga kababayan natin sa sting ng mga bees, lalo na sa nag-swarm ang ating mga bubuyog. Pero ano ba talaga ang mga lunas at ang mga pamamaraan kung sakali ikaw ay nakagat ng bubuyog? Ayan, ating alamin. Okay, how to treat a bee sting remedies. Okay, number 1, stay calm. Yan, relax lang. Huwag matakot. At number 2, remove the stinger gently, dragging it over your skin and pull it out. At you can use the fingernail or yung mga credit card. Yan. Pwede natin kuskus para madala yung stinger niya. At sunod po, wash the sting and soap and water. Apply it cold pack and reduce swelling. Yan. Pwede pong aloe vera or honey, baking soda, yung pong apple cider or vinegar, yung toothpaste. Ayan. Pwede po yan. At yung i-elevate po natin ang ating arm kung sa kamay tayo na kagat. At how long does it a bee sting lasts for? Okay. The pain or burning at the site of lasts 1 to 2 hours normal. Swelling from the venom can increase 48 hours. Okay. Kahit pa paano may pain pa rin. After the sting, the redness can last 3 days. Ayan. Makikita natin pamumula sa pamamagitan ng mga 3 days. Yan. Okay. Is the sting good luck? Okay. Ano ba ang kahalagan kapag na-sting? Okay. Many people believe that being stung by a bee is not bad luck. Pero, alam nyo ba? Napakaswerte pala kapag na-sting sa dinami-dami ng tao sa mundo. Bakit ikaw pa ang napili ng bees gamutin? Okay. Instead, it is a sign that good things or a gift are coming your way. Okay, ano ba ang mga advantage nito? The bee sting symbolized that with every pain or obstacle thrown at you in life, the good things will come with result in reward. Okay, kaya napaka-bless pala pag isa ka sa na-sting ng bee. Okay, is honeybee bite good for your health? O ating alamin ano ba ang magiging tutulong nito sa ating kalusugan. Yung bee venom, yan po ang nadadala ng bee kapag tayo'y nakagat. The bee venom is a natural product that has resin. Galing po yan sa mga fruit-bearing trees. In popularity due to its variety of potential health. Okay, yung mga health benefits po para sa mga kagat ng bubuyog. It has been shown to have number 1 po ang anti-inflammatory properties. Okay, may benefit skin health. Okay, gaganda pala ang ating kutis dahil nalinis nila. Okay, it can possibly help to treat symptoms related to various health conditions such as tulad po ng rheumatoid. Okay, arthritis. Yan, may tendency pala na aalis ang ating arthritis, chronic pain because of medical purposes for thousands of years. Ayan. Claims antioxidant, antimicrobial, anti-inflammatory, anti-cancer properties. At ang venom po, several active molecules. Meron pala siya mga active molecules. And lalo na po sa central nervous system diseases. Okay, kaya pala napaka-bless ng taong nagpakisot sa bubuyog. At lalo na po, nape-prevent yung Alzheimer's disease. Yung palang mga may rheuma,
Yung palang meron mga rayuma, meron may iba pang mga masasakit sa katawan. Ayan. Malaking bagay pala. Okay? Punta po kayo sa aming bee farm para magamot po yung mga may Alzheimer's disease at para po magkaroon ng kagamutan. Pero panghabang buhay naman na po ang benepisyo nito. Okay, muli po ang nag-i-sting lamang po ng mga BA. Yan po yung mga apis serrana, apis dorsata, at apis serrana na nandirito lang yan sa ating kagubatan. Pero po, yung inaalagaan po ng mga beekeeper, yan po ang stingless bees. Hindi naman po masakit makakagat. Ang masakit lang po makakagat ay yung mga apis, saka mga wasps. Okay, at i-identify po natin ang mga yan, kung ano-anong klase nila. Okay, sana po makatulong ang vlog na to para sa inyo. Muli po, ito po si ZABALA, ang inyong best friend. Magandang araw po. Be happy!